Tandang Sugon, ano ho ito? Nang marinig ng matanda ang kanyang tanong, napangiti lang naman ito habang sumasagot ng, Hindi ba't nawasak ng huling kalaban mo ang punyal? Yan ang bago mong sandata. Isang nakalimutang regalo mula sa iyong maestro. Sa pamamagitan niyan, Sigma, hindi mo na kailangang mangamba pa. dala ng pagkagulat sa mga narinig niya. Agad nitong binuksan ng lumang tela. Pagsambulat sa kanya ng nilalaman nito, dito niya nakita ang kalahating maskara na hinulma sa wangis ng isang kakaibang nilalang. Parang mabangis na demonyo yon kung titingnan, dahil sa mga nakausling pangil na kakulay ng ginto. Ayon pa sa kanya na, hanggang ilong lang ang nagagawa nitong matakpan, kaya hindi niya mawari kung ano ang silbi nito kapag yon ay kanyang isinuot. Matapos naman niya yung masilayan, bahagya siyang napatingin kay Tandang Sugon habang nagwiwika ng, "At ano naman po ang may tutulong nito sa akin, Sultan? Hindi ba't parang isang kahibangan na isuot ko ito kapag ako'y nasa laban?" Hindi kaibangan yan, Sigma. Alalahanin mo, ang bagay na yan ay isang mahiwagang sandata. Isuot mo para makita mo ang kanyang bisa. Pagkasambit nito ng mga kataga, hindi siya nagdalawang isip na ito ay isuot. Sa paglapat ng maskara sa kanyang bunganga, unti-unti niyang naramdaman ang mga malalagkit na bagay na naroon sa likuran nitong bahagi. Pagkakapit nito sa kanyang muka, agad itong bumaon sa kanyang balat hanggang sa ang maiwang bakas na lamang nito ay ang gintong mga pangil ng maskara. Nung mapansin ito ni Sigma, dali-dali siyang humarap sa tubig para tingnan ang itsura niya. Pagsilay niya rito, hindi niya maiwasang matuwa, gawa ng yung itsura niya noon, tila bang mas bumangis pa. Nakasisiguro rin siya na hindi lang anyo ang iniba ng maskara, kundi pati na rin ang kanyang lakas dahil sa kakaibang presensyang naramdaman niyang kumapit sa katawan niya. Pagkatapos ng mga pangyayari, nagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Alam ni Tandang Sugon na nagustuhan niya ang regalo nito, kaya naman napilitan na itong ilahad sa kanya ang mga bagay na gusto niyang malaman ukol dito. Ayon sa matanda, isang espiritual na gamit ang ibinigay nito sa kanya. Wala itong mapangwasak na kapangyarihan pero pinagmumulan ito ng hindi maubos-ubos na lakas at enerhiya. Ibig sabihin, hanggat nakakapit ito sa katawan niya, lahat ng aral niya ay magagamit niya nang hindi siya nanghihina. Magagawa na rin niyang pagsamahin ang pangalan ng Tiyor at Oex kung ito ay kailangan. Pero pinaalalahanan siya nito na labis na nakamamatay ang mga ganoong uri ng aral. Kaya hanggat maaari, gamitin lang niya kung ano ang binasbasa ng kanyaw. Dagdag pa nito na malabo na niyang magamit ang mga ganoong abilidad sa kadahilan ng sapat na ang itinuro ng Ra para matalo niya ang lahat ng kalaban niya. Nang marinig niya ang tungkol dito, taus-puso naman siyang nagpasalamat. At sa pagtatapos ng kanilang pag-uusap, isinama na siya nito sa lagusang magdudugtong sa mundo ng mga tao. Sa pagbabalik mo, Sigma, lagi mong isipin ang mga bagay na itinuro ko sa iyo. Huwag kang magpapadala sa galit mo dahil yan ang laso ng puso. Tandaan mo na ang kaisipang palaging kalmado ang siyang mananalo. Dahil sa sinabi nito, napatango lang naman siya. Hindi na siya noon sumagot sa kadahilan ng malapit nang bumukas ang lagusang ginagawa ng matanda. At pagkaraan pa ng ilang minuto, sumambulat na nga sa kanila ang nakakabulag na liwanag. Pagpasok ni Sigma dito, hindi na sumama sa kanya si Tandang Sugon. Sigma, iho, mag-iingat ka. Naway sa pagkakataong ito, dalhin mo na ang tagumpay na hinahangad mo. Kasama mo ako sa bawat laban at patuloy kitang gagabayan hanggang sa malipol mo ang ating mga kalaban.
Pagkasambit nito, unti-unti na siyang naglaho hanggang sa dumilim na ang paligid. Hindi nagtagal, dito niya na nakita ang hangganan ng lagusan hanggang sa tuluyan na nga siyang makabalik sa baryo ng Palimpang. Nasa kasagsagan pa noon ng gabi, kaya ang ginawa niya, naghanap siya ng lugar na pwede niyang mapaglipasan. Kahit papaano, panatag ang kanyang puso, gawa ng nakabalik na naman siya sa lugar kung saan siya unang dinala ng lolo niya. Nakakapanibago ang ganoong mundo, Pinuno. Gawa ng hindi rin biro ang kanyang pinagdaanan sa loob ng 2 dekada. Pagsapit ng sumunod na araw, marami siyang napansing kakaiba sa lugar. Dahan-dahan ang umuunlad ang baryo at marami na siyang nakikitang mga bagong tao. Hindi niya maipagkakaila na nagagalak siyang makita ang ganoong pag-unlad. Kahit papano kasi, nawawala na ang mga takot na minsang nasa puso ng tao. Kinabukasan, nang makapagpahinga na siya ng normal, tsaka niya tinahak ang daan patungo sa mga karatig baryong nagdudugtong sa lupain ng Ampatuan. Hindi na siya nagambala pa dahil alam niya na kinakailangan na niyang tapusin ang mga nasimulan niya. Dumaan ang mga araw. Naging maayos at normal naman ang kanyang paglalakbay. May mga nakakasagupa siyang mga nilalang, pero hindi yun nagiging banta sa buhay niya. Kapag nararamdaman kasi nito ang kanyang presensya, kusa yung umiiwas na parabang isang nakamamatay na hangin ang orang lumalabas sa katawan niya. Dahil sa ganoong pangyayari, wala siyang nakitang mga aswang sa bawat lugar na kanyang napupuntahan. Ngunit pagtungtong niya ng Ampatuan, unti-unti itong nagbago. Hindi niya mawari pero sa pagkakataong yon, parang mas lumakas pa ang puwersa ng kadiliman sa lugar. Nakakaalarma ito para kay Sigma, pero hindi siya gaanong nababahala. Alam niya na walang kahit na sino sa lugar ng Ampatuan ang kayang tumapat sa bago niyang kapangyarihan. Kinahaponan, dito niya namalayang narating na niya ang bundok kung saan siya huling natalo. Habang pinagmamasdan niya ito, sumariwa sa kanyang mga alaala ang mga bagay na pinagdaanan niya. Gusto na niyang kalimutan ang mga kahihiyang yon, pero paulit-ulit itong sumasariwa sa kanyang alaala. Kalaunan, matapos niyang maalala ang lahat ng yon, kaswal siyang nagpatuloy hanggang sa makarating siya sa paanan ng bundok. At kagaya ng inaasahan, sinalubong siya ng matataas na uri ng gabunan. Ngunit nang masipat ng mga ito ang enerhiyang namumutawi sa kanyang katawan, walang kahit isa sa kanila ang nagkaroon ng lakas ng loob para atakihin siya. Sa halip, para itong mga dagang nagsibalik sa kani-kanilang mga pugad. Ilang minuto pa ang lumipas. Sinalubong siya ng lalaking huli niyang nakalaban. Ibang-iba na ang wangis nito at sa estado nito parang lumakas yun ng ilang ulit. Nang mapansin ito ni Sigma, dahan-dahan niya yung nilapitan. Nang mapansin ng nilalang ang ginawa niya, agad itong naghanda habang seryosong nagwiwika ng, "Hindi ka pa ba nadala? Akala ko patay ka na. Ba't bumalik ka pa?" Pagkasambit nito ng mga kataga, agad itong nagpalit anyo kasabay ng pagpukol nito sa kanya ng mga nagliliwanag na sibat. Paglapit nito sa kanya, laking gulat na lamang ng nilalang nang hawakan niya ito gamit ang palad niya. Agad din niya itong winasak hanggang sa maabo ang sibat. Matapos niya yung gawin, nakita niya ang matinding pagkagulat nito dahil sa kanyang ginawa. Gayunpaman, hindi ito pinanghinaan ng loob dahil alam nito na di hamak na mas makapangyarihan ito sa kanya. Walang sabi-sabi, buong puwersang sumugod ang nilalang hanggang sa magpang-abot silang dalawa. Kagaya ng nakaraan, hindi siya nito binigyan ng pagkakataon para makalaban. Ang kaso lang sa puntong yon, di na siya nahihirapan. Kasyual na lang niya itong iniilagan na parabang napakalayo ng agwat nila pagdating sa mga kakayahan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari,
Ramdam ng nilalang na pinaglalaroan na lang siya ni Sigma. Kaya kahit marami ang nakakakita, napilitan itong gamitin ang ikatlong anyo niya. Dahil dyan sa ginagawa mo, pagsisisihan mo ang lahat. Matapos nitong makapagsalita, bahagyang nag-iba ang pisikal nitong estado. At sa isang kisap mata, lumaganap sa paligid ang matinding salot na nagmumula sa katawan nito. Lahat ng nilalang na nasa lugar ay nakaramdam ng matinding pagkasindak, maliban na lang sa kanya. Maya-maya pa, nang makita na niya ang totoong anyo ng lalaki, dito niya na inihanda ang una niyang pag-atake. Walang sabi-sabi, bigla siyang sumugod sa kinaroroonan nito para undayan ito ng suntok. Akala ng nilalang isang ordinaryong suntok lang ang kanyang pakakawalan, pero pagtama nito sa kanyang katawan, bigla nitong naramdaman ng pag-uga ng katawan niya na halos manuot sa kanyang kaluluwa. Yung mga suntok ni Sigma, parang tunog ng tambol na nagmumula sa maraming direksyon. Nagdudulot din ito ng hindi kapanipaniwalang pinsala sa loob ng kanyang sistema, kaya hindi niya ito napaghihilom ng basta-basta. Dala ng pagkagulat, napatitig na lamang ang lalaki sa mukha ni Sigma, kasabay ng pagsilay nito sa mga nag-aalab niyang mga mata. Hindi ito ang kapangyarihan ng dating nakalaban ko. Sino ka? Ano ang ginawa mo, Sigma? Pagkasambit nito ng mga katagang yan, bigla itong napasukan ng dugo. Agad din niyang naramdaman ng panginginig ng buo niyang katawan hanggang sa hindi na ito magkaroon ng lakas para tumayo. At pagkaraan ng ilang minuto, tuluyan na nga itong napaluhod sa kanyang harapan. Wala nang wisyo ang nilalang, animoy naghihintay na lang ito para tapusin siya. Sa galit noon ni Sigma, hinati niya ito sa dalawa. Binunutan din niya ito ng pakpak, dahilan para magsipulasan ang lahat ng gabunang naroon. Ngunit kahit sa ganoong estado, tila bang may wisyo pa rin ito. Bago niya kasi yun itapon ng tuluyan, nagawa pa nitong makapagwika sa kanya ng, "Mahusay ka, Sigma. Nilagpasan mo ang inaasahan ko sa'yo." Nagawa ko na ang parte ko. Ngayon, sila na ang bahala sa'yo. Pagkasambit nito ng mga kataga, tsaka ito binalot ng nagniningas na apoy hanggang sa tuluyan na itong maabo. At kagaya ng inaasahan, nasa loob ng katawan nito ang kataga ng tiyor. Pero sa pagkakataong yun, hindi lang ang isang bato ang nakita niya, kundi 5. Dito niya napagtanto na nakadepende sa mga makukuha niyang kataga ang kapangyarihan ng kalahi nilang tumalikod sa kanilang paniniwala. Gayunpaman, kahit meron na siyang naunawaan, nanatili pa rin itong misteryo. Nakasisiguro kasi siya na hindi lang ang bagay na yon ang posibleng nagtatagong katotohanan sa likod ng mga nakuha niyang bato. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpatuloy na sa pag-usad si Sigma. Ayon sa kanya, habang tinatahak niya ang daan, kapansin-pansin ng mga nilalang na nagmamasid di kalayuan. Pakiramdam niya noon, napapalibutan siya ng mga demonyong anumang oras nakahandang sumugod sa kanya. Bagaman gano'n ang pakiramdam niya, di siya nagpatinag. Ramdam niya kasi na wala nang nilalang na nakatira sa bundok ang may kakayahan pang makatalo sa kanya. At sa pagdating niya sa tuktok, nakita niya ang isang abandonadong nayon na merong iilang pamamahay na nakatayo. Para rin itong ordinaryong baryo pinuno. Ang kaso lang, mga sinauna at luma na ang mga bahay doon. Wala na rin siyang nakikitang tao, kaya nakasisiguro siya na yun na lang ang lagusang hinahanap niya. Ang problema, sa loob ng 1 oras na paglilibot, wala siyang nakita sa lugar. Pabalik-balik na nga siya doon pero sadyang wala pa ring bakas na lagusang hinahanap niya. Inakala niya kasi na isang bagay o pinto ang dinadaan ng lagusan ng kanyang mga kalahi, pero nagkamali siya. Dahil nang akmang lilisanin na niya ang lugar,
Dito niya nakita at nakilala ang tagapagbantay ng lagusan patungo sa dimensyon ng mga ito. Isa yung matandang lalaki na merong kakaibang anyo. Hindi ito kawangis ng tao, pero meron itong konting pagkakahawig. Kagaya natin, may mga kamay din at binti ang nilalang, subalit wala itong kasuotan at kakaiba ang itsura nito. May mga pakpak din yun sa paa, tapos yung mismong talampakan nito, napakalayo sa mga pangkaraniwang tao. Wala rin itong mga mata sa mukha, dahil ang mga mata nito ay naroon sa kanyang balikat. Sa kabuuan, meron itong 9 na mga mata. May malaking bunganga at malasapating na ngipin. Nagluluwa rin ito ng berdeng likido, tapos meron itong katabaan sa kabila ng itsura nito. Kaya naman nasabi ni Sigma na matanda na ang nilalang dahil sa kulukulubot nitong balat. Dagdag pa niya na nakakaalarma na makita ang tagapagbantay ng lagusan, gayunpaman di siya nakaramdam ng pagkabahala. Nakasisiguro siya na anumang oras kayang-kaya niya itong paslangin kung gugustuhin niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na yun paika-ikang lumapit sa kinaroroonan niya. Pagharap nilang dalawa, nakita niya itong umisi habang pasimpleng sumisenya sa kanya. Dahil dito, kung kaya't napilitan na siyang magsalita. Sino ka? At anong ginagawa mo sa lugar na to? Kasama ka ba ng mga hinahanap ko? Sabihin mo lang kung nasan sila. Pangako, hinding-hindi kita tatapusin. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, dito na ito umungol kasabay ng pagsagot nito ng, Hindi ako kalaban ng kahit na sino. Ako'y isang simpleng tagapagbantay lang ng lagusan. Ngunit obligado akong sundin ang utos ng aking mga Panginoon. Hanggat naririto ako, walang makakapasok sa kanilang dimensyon. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, bigla itong sinugod ni Sigma. At sa isang kisap mata, ibiniti niya ito gamit ang kaliwang kamay niya. Pagpumiglas nito, tsaka niya ito binalibag sa lupa hanggang sa napilitan na itong umatungal ng malakas. Pagsigaw ng nilalang, laking gulat na lamang niya nang biglang lumaki ang katawan nito. Dahil sa pangyayari, kung kaya't agad niya yung nilayuan para pagmasdan. At mula sa malayo, hinintay niya na tuluyan itong makapagpalit ng anyo. Katakot-takot man ang ipinapakita nitong itsura, di siya nakaramdam ng kahit na anong pagkatinag. Alam niya sa kanyang sarili na mababa ang antas ng kapangyarihan nito, kaya anumang oras kayang-kaya niya itong paslangin. Ilang minuto pa ang lumipas. Bumungad sa kanya ang malaserpenteng wangis ng matanda. Huli na nang mapagtanto ni Sigma na ito ang nangangalaga sa mga serpenteng nakita niya sa bundok. Dahil sa pangyayari, agad niyang napagtanto na kalaban ito. Walang sabi-sabi, buong puwersa niya itong sinugod hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Makunat ang kaliskis ng nilalang, pero kusang tumatagos dito ang mga suntok niya. Dahil sa ganun niyang lakas, kaya kaagad din naman niya itong natalo. Pagbagsak nito, mabilis itong bumalik sa kanyang orihinal na anyo habang naghahabol ng hininga at sumusuka ng dugo. Di na rin yun nakapagsalita pa, kaya ang ginawa niya, dali-dali niya itong nilapitan para sintakin. Alam kong hindi mamamatay ng basta-basta ang mga katulad mong tagapagbantay. Mamili ka. Pahihirapan kita habang buhay o tutulungan mo akong makapasok sa lagusang hawak mo kapalit ng kalayaan mo. Pag-isipan mo ng maigi ang aking alok. Nang marinig ito ng nilalang, tsaka ito napatahimik. Di man yun nagsasalita pero ramdam ni Sigma ang matinding pagmamalabis nito na sumang-ayon sa nais niya. Maya-maya pa, bigla na lang itong nagpumilit na tumayo para makipag-usap sa kanya. Unti-unti na rin itong binuksan ng lagusan hanggang sa makita na niya ang isang bilugang ipo-ipo na sumasailalim sa dimensyong mararating niya kung sakali mang pumasok siya rito.
Tinatanggap kong iyong kasunduan. Alam kong hindi ka marunong magsinungaling at may dignidad ang bawat salitang namumutawi sa iyong bunganga. Inaasahan ko na tutuparin mo ang pangako mo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, tsaka ito lumuhod malapit sa lagusan na kanyang nakikita. Nung masipat niya ito, agad niyang nakumpirma na nagsasabi ito ng totoo. Kaya naman bilang ganti, binasbasan niya yon ng kalayaan. Paglapit niya rito, kaswal niya itong hinawakan sa balikat habang binubulungan ng mga dasal. At pagkatapos nun, nawala ang mga tanikalang bumibigkis sa kanyang mga braso. Mula sa araw na ito, kaibigan, malaya ka na. Bumalik ka na sa inyo at ipagpatuloy mo ang mapayapang buhay na minsang nawala sa iyo. Nang marinig naman ito ng nilalang, dali-dali itong tumayo habang kumakanta dulot ng buong kagalakan. Maya-maya pa, bago ito bumaon sa lupa, muli itong nagpasalamat sa kanya. Matapos nun, naglaho na lang ito na parang bula. At sa pagkawala ng tagapagbantay, tsaka naman siya pumasok sa loob ng lagusan. Nagtagal ng ilang segundo ang kanyang naging paglalakbay bago niya marating ang dimensyong animoy sumasalamin sa mundo ng mga tao. Ang kaso lang sa lugar na yon, walang mga nakatirang tao. Lahat ng mga nilalang na naninirahan sa bayan ay purong mga engkantong nasa iba't ibang lahi at uri. Likas ding mababangis ang mga ito, gawa ng pagdating niya pa lang sa mundong yon, nagkaisa na ang mga nilalang para paslangin siya. Bagay na naging daan upang kaagad na lumaganap ang digmaan. Lahat ng mga nilalang sa mundong yon walang sawang naghanap sa kanya, pero sa kabila nito, di man lang naalarma si Sigma. Para makaiwas, ang bundok ang kanyang naging tahanan at daan. Di siya umalis doon dahil mas madaling paslangin mula roon ang mga nilalang. Sa mga unang araw, medyo hindi pa ito natitinag. Pero habang tumatagal ng tumatagal, unti-unti nang nabubuo ang galit nito sa kanya. Dahil sa pangyayari, kung kaya't wala na gaanong grupo ang nangahas na pumasok sa mga gubat at bundok kung saan siya nagtatago. Pagkaraan ng ilang buwang paghahanap, bigo pa rin niyang marating ang baryo kung saan nakatira ang kanyang mga kadugo. Akala niya magtatagal pa ang paghahanap niya, pero hindi naglaon. May nahuli siyang nilalang na nakapagturo sa mga ito. Yung nilalang na yun pinuno, alam niyang tagapagmasid, kaya pinahirapan niya ito ng pinahirapan hanggang sa mapilitan na itong magsabi ng totoo. Matapos nun, dito inilahad ng nilalang ang isang lihim na baryo na tanging mga ito lang ang nakakaalam. Nalaman niya kasi na kinakatakutan at kaaway din ito ng mga engkanto dahil sa pagkakaiba ng kanilang mga uri at paniniwala. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, agad niyang pinag-aralan ang bawat lugar na kanyang narating. Hindi kasi siya maaaring kumilos ng basta-basta dahil na rin sa lawak ng dimensyong kinaroroonan niya. Pagkaraan ng 3 linggo, nakita niya ang bundok na itinuro nito. Ayon kay Sigma, napakalayo ng lugar na nilipatan ng mga kadugo niya. Napapagitnaan ito ng mga kabundukan at gubat, kaya hindi ito basta-bastang mararating at makikita. Gwardyado rin ang lugar na yon dahil sa dami ng mga engkantong inalipin ng mga ito. Ayon kay Sigma, parang isang malaking bayan ang kinaroroonan ng mga kadugo niya. Kapansin-pansin din ng malalaking gusaling itinayo ng mga ito at mga bakod na gawa sa lupa na halos kasing taas ng mga bundok. Napapalibutan din ito ng mga sabulag, kaya hindi ito basta-bastang nasisilayan ng mga engkantong kalaban ng angkan. Ngunit gaano man kalakas ang sabulag, hindi nito nadaya ang kanyang paningin. Matapos siyang madiskubre ang imperyo, nagdesisyon siyang unahin ang 7 kaharian ng mga engkanto. Kaya niya yun ginawa dahil gusto niyang maipakita sa mga kalahi niya ang galit niya. Sa loob ng ilang buwang pakikipaglaban ni Sigma, marami na siyang nilipol na mga lahing maharlika.
Madalas, inaabot ng ilang araw ang pakikipaglaban niya nang hindi gumagamit ng kahit na anong lihim na karunungan. Wala rin siyang tinatawag na mga kaibigan, dahilan para siya ay katakutan. At mula sa mga labi ng mga ito, itinatag niya ang kanyang tahanan hanggang sa mapansin na siya ng kanyang mga kadugo. Pagbalik ng kapayapaan sa mundong yan, tanging siya na lamang at ang mga kalahi niya ang natitirang buhay. Ang minsang mga kabihas ng punong-puno ng mga nilalang, naging mga lugar na tila bang kinalimutan na ng panahon. Paunti-unti, ang mga kahariang yon ay kinaina ng kalikasan hanggang sa mga bakas na lamang ang naiwan. Habang namumutawi ang kapayapaan, ramdam naman noon ni Sigma ang kagustuhan ng mga kauri niyang umalis sa dimensyon. Ang kaso wala itong mahanap na daan dahil sa paglayas ng tagapagbantay ng lagusan. At ang tanging paraan para makaalis sila roon ay ang pagpatay kay Sigma upang makuha ang basbas ng tagapagbantay na ibinigay nito sa kanya. Dumaan ang mga araw, sinimula na siyang hanapin ng mga kauri niya. Ang problema, di siya matagpuan ng mga ito dahil sa samut-saring sabulag na ikinalat niya sa paligid. Bagaman alam na niya kung papaano papasukin ang imperyo ng mga nilalang, sinikap niyang pag-aralan ng maigi ang bawat hakbang hanggang sa dumating na nga ang takdang panahon. Nang mapagtanto niyang naaayon na ang lahat, tsaka na siya kumilos. Pagbaba niya ng bundok kung saan siya nanirahan, agad niyang pinuntahan ang dambuhalang pinto ng imperyo ng kanyang mga kalahi. Pagdating niya rito, agad siyang sinalubong ng napakaraming mahihiwagang palaso. At mula sa likuran nitong bahagi, narinig niya ang lehiyon ng kanyang kalaban na sumisigaw. Matapos naman niyang mapansin ang ingay ng mga ito, napangiti lang naman siya habang sinisira ang pinto. Sinubukan siyang pigilan ng mga nagbabantay sa pintuan, pero wala rin yung nagawa. Hindi naglaon, nang mawasak na niya ang pintuan, sumalubong sa kanya ang lehiyon ng mga mandirigmang engkantong nagsisilbing alipin ng mga ito. At mula roon, nagsimula ang digmaan sa pagitan nila. Inabot ng 2 araw bago niya mapasok ang lugar ng mga kalahi niya. Hindi naging madali ang pinagdaanan niya, pero sa kabila nito, nagtagumpay siya. Pagkalipol niya sa mga alipin, tsaka siya kinilala ng mga tagapangalaga. Sa kabuuan, 20 pinuno ang humarap. Bawat isa sa mga ito ay nagtatanga ng nakakamanghang enerhiya at presensya na maging siya man ay hindi maiwasang mapahanga. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, nakasisiguro siya na walang laban ang mga ito kung seseryosohin niya. Pagkaraan ng ilang minuto, may nakita siyang matandang lalaki na halos kawangis ng lolo niya. Hindi niya mawari kung pinaglololoko ba siya nito, pero sa estado ng matanda, mukhang hindi naman yun gumagamit ng balat kayo. Nagkakamali ka sa inaakala mo, Sigma. Hindi mo kami mga kaaway, kundi mga kadugo mo kaming walang ibang hangat, kundi ang kabutihan ng bawat isa sa atin. Oh, nagkawatak-watak ang ating pamilya, pero matagal na panahon nang nangyari ito. Kahit magkaiba tayo ng paniniwala, sa bandang huli magkakadugo pa rin tayo. At ang magkakadugo, apo, walang ibang ginagawa kundi ang magdamayan. Halika, samahan mo kami. Sa pamamagitan mo at ng mga pangalan ng Tiyor, tataglayin natin ang bagong mundo kung saan tayo lang ang mamumuno. Nang marinig naman yun ni Sigma, hindi niya ito kinibo. At sa halip na makipag-usap sa matandang yon, dali-dali niyang sinugod ang isa sa mga kasama nito para dukutin. Sa sobrang bilis niya, hindi na yon nakapalag kahit nagtataglay ito ng katangi-tanging lakas. Paghawak niya sa leeg nito, dali-dali niya yung dinarag papalayo na parabang isa lamang itong pangkaraniwang antingero. Pagsilay naman ng mga nilalang sa kanyang ginawa, hindi na rin nila nakontrol ang kanilang mga emosyon. Kaya sa halip na makipagnegosasyon, buong puwersa na nilang inatake si Sigma hanggang sa magpang-abot na sila.
At sa isang iglap, muling nagsimula ang digmaang matagal nang naantala. Sa loob ng 2 oras na pakikipaglaban, natunghayan ni Sigma ang paglipol niya sa bawat kadugo niya. Gaano man kataas ang pinag-aralan ng mga ito, hindi yun umubra sa aral na tinaglay niya mula sa sinaunang sultan. Isipin ninyo, gumagamit ang mga kalaban niya ng mga espiritual na sandata habang siya walang ibang ginagamit kundi ang sariling kamao niya. Di rin siya humingi ng tulong sa kanyang mga kaibigan hanggang sa matapos ang digmaan. Kalaunan, nang malipol na niya ang angkan, dito niya nasilayan ang resulta ng kanyang pakikipaglaban. Nagkalat sa buong paligid ang mga labi, gayon din ang mga kagamitang hindi na mapapakinabangan. Paunti-unti, tumahimik ang paligid. Nawala ang ingay na halos ilang buwang ding sumasagi sa kanyang isipan. Matapos naman niya yung mapansin, tsaka niya sinunog ang imperyo nito, kalakip ng pagkuha niya sa lahat ng batong tanga ng mga ito. Ayon pa sa kanya na, lahat ng mga nakalaban niya sa lugar na yon, nagtataglay ng 5 hanggang 10 bato sa katawan nila. Triple din ang lakas nito kung ikukumpara sa nilalang nahuli niyang nakalaban, kaya kung hindi niya tinaglay ang aral ng kanyaw, aminado siya na hindi niya yon magagapi. Matapos niyang sunugin ang lahat ng bakas nito, tsaka niya sinelyo ang dimensyon. Ang selyong ginamit niya ay habang buhay nang magsasara sa mga lagusang maaaring dumugtong dito. Pagbalik niya sa mundo ng mga tao, agad siyang umuwi ng Palimbang para bisitahin ang pinagtaguan niya sa mahiwagang baul na ibinigay ng kanyang maestro. Nang marating niya ito, dahan-dahan niyang ibinalik sa ayos ang kanyang buhay. Pinili na rin niyang manirahan malapit sa baryo para madali na lang sa kanya na makisalamuha sa mga kaibigan niya. Sa paglipas ng panahon, unti-unti na niyang ibinalik sa normal ang lahat. At sa kanyang pamumuhay ng mag-isa, natuto siyang mamuhay kagaya ng mga ordinaryong tao. Hindi niya hinihingi ang mga pagkaing inihahain niya, bagkus pinaghihirapan niya ito kagaya ng mga magsasaka. Inaasahan niya kasi na sa pamamagitan nito, tuluyan na niyang mailalagay sa tahimik ang kanyang buhay. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito nangyari. Dahil pagkaraan lamang ng 6 na buwan, muling bumisita sa kanyang tahanan ang matandang nagturo sa kanya ng aral ng kanyaw. Pagdating nito, agad naman niya yung nakilala, kaya kahit malayo pa yun sa bahay niya, nagmamadali siyang sinalubong ito. Bagaman bakas ang pagkagulat sa kanyang muka, hindi niya kaagad tinanong kung ano ang pakay nito. Pagharap nilang dalawa, masaya niya yung nginitian habang kinukumusta. Nang marinig naman ito ng sultan, inakbayan lang siya nito kasabay ng kaswal nitong paglakad patungo sa loob ng bahay niya. Pagdating nila sa sala, komportable itong naupo. Uminom na rin yon ng malamig na tubig habang pinagmamasda ng paligid. Maganda ang pwesto mo rito, Sigma. Mabuti naman at natapos mo ang misyong matagal mo nang gustong maisakatuparan. Hindi kita pinuntahan para puriin ka sa naging tagumpay mo. Bagkus nagawi ako para balaan ka tungkol sa muling pag-usbong ng kapangyarihan ng mangkukulam ng busa. Tama ka nang narinig. Hindi pa tuluyang namatay ang matandang pinahirapan mo. Nakatakas siya. At nung malipol mo yung mga kadugo, nagawa niya itong mapasok para kunin ang kanilang mga kakayahan. Ninakaw ng matandang yon ang lahat. Pasensya ka na, Sigma. At ako'y medyo pumipiyok. Uulitin ko. Ninakaw ng matandang yon ang lahat ng abilidad ng mga namatay mong kalaban. At gayon siya na ang panibagong nagtataglay ng kanilang mga kapangyarihan. Balita ko nakabalik na siya ng busa. Kasulukuyan din siyang naninirahan sa bayang malapit sa busa at namumuhay bilang ordinaryong tao. Duda kami sa kinikilos niya, kaya alamin mo ang tungkol sa kanyang mga binabalak. Nang marinig naman ito ni Sigma,
Halos hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nalaman. Sa isip-isip niya kasi noon, matagal nang namatay ang matanda, dulot ng ilang araw niyang pagpapahirap dito bago siya nawala. Takang-taka man sa mga nangyari, sinikap niyang sang-ayunan ang nais ng sultan. At pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tsaka ito tumayo at nagpaalam. Bago ko umalis, gusto kong tulungan mo ang mga tao rito. Maging pag-asa ka sa kanila para bumalik ang kanilang mga pananampalataya. Mag-iingat ka, Sigma. Dalangin ko ang kaligtasan mo sa araw-araw. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, tsaka naman ito umalis. Paglabas nito ng pinto, nakita niya kung papaano yon tangayin ng hangin. Maya-maya pa, nang tumahimik na ang paligid, naiwan siya sa loob ng bahay na malalim na nag-iisip. Di niya kasi sukat akalain na muling babalik sa kapangyarihan ang matandang minsang naging mortal niyang kalaban. Dahil dito, kung kaya't dali-dali siyang tumungo sa likuran ng bahay niya para makipag-usap sa mga kaibigan niya. Gusto niyang manmana ng lugar na tinitirahan nito para makumpirma niya ang naging sumbong ng sultan. Pagtawag naman niya sa kanyang mga kaibigan, dali-dali nitong tinupad ang kanyang kahilingan. At sa paglipas ng mga araw, naging madalas na ang pag-uwi ng mga nilalang, bit-bit ang kanilang mga mensahe. Noong una, wala naman siyang napapansing kakaiba, pero habang tumatagal tila bang natutuntunan ng mga ito ang kinaroroonan ng mangkukulam. Ayon sa mga nilalang, kasalukuyan itong namumuhay bilang isang mayamang negosyante. Marami itong tauhan at malimit sa mga tauhan ito ay merong dugo ng mga aswang. Hindi rin niya nakatira sa bayan para mamuhay, bagkus ay para dayain ang lahat ng taong naninirahan doon. Naniniwala ang kanyang mga inutusan na hangad ng mangkukulam na kunin ang wisyo ng lahat ng taong naninirahan sa bayan. Wala siyang ideya sa binabalak nito, pero natitiyak nila na yun nga ang gagawin ng matanda. Nang marinig naman ito ni Sigma, hindi siya nag-alangan na umalis. Kinagabihan, pagdating niya sa bayan kung saan ito nakatira, agad na sumambulat sa kanya ang mga aswang na animoy nagbabantay sa paligid. Hindi ito nananalo ng tao, bagkus literal na nagbabantay lang ito. Kapansin-pansin din ang dugo ng amalanhig na namumutawi sa katawan nila, indikasyon na tauhan ngayon ng matanda. Pagsilay niya sa mga ito, agad niya itong sinunggaban at dinurog na parabang mga surot. Nang mapaslang na niya ang mga nilalang, pinugutan niya ito ng ulo bago ipagbuhol sa lubid na nakita niya sa isang bahay kung saan niya nagbabantay. Matapos niya itong gawin, dali-dali niyang tinahak ang lugar hanggang sa dito niya na masilayan ang bahay ng matandang mangkukulam. Pagharap niya roon, nakita niya ang malaking pamamahay nito na punong-puno ng mga nilalang. Lahat ng nagbabantay sa lugar nagbabalat kayo bilang tao, kaya hindi nito napupukaw ang atensyon ng mga ordinaryo. Pagsilay naman ng mga ito, sabay-sabay itong sumugod sa kanya. Walang sabi-sabi, agad yung sinalubong ni Sigma para wasakin. Umabot ng ilang minuto ang pakikipagharap niya sa mga ito bago niya yun tuluyang matalo. Maya-maya pa, nang malipol na niya ang mga nilalang, tsaka siya kaswal na pumasok sa loob ng tahanan para hanapin ang matanda. Nakasisiguro siya na nagmamasid ito, kaya inaasahan niyang natunugan na nito ang kanyang pagpasok. Hindi nagtagal, nang marating niya ang sala ng bahay, dito niya nakita ang mangkukulam na may kasakasamang mga dalaga. Pagpang-abot ng tingin nila, medyo nagulat siya, gawa ng ang taong yon ay hindi na isang matanda, bagkus isa na yung binatilyo na may makisig na pangangatawan. Gayunpaman, hindi nito kayang matakpan ang presensyang namumutawi sa kanyang kaluluwa. Dahil sa pagkagulat sa kanyang mga nakita, dito na tumawa ang matanda na parabang natutuwa ito sa kanyang naging reaksyon. Maya-maya pa, nagsimula na itong maglakad pababa habang nagsasalita.
Maraming salamat, Sigma. Dahil sa'yo, natupad ko ang pangarap ko na kailan may hindi ko inaasahang magkakatotoo. Tunay ngang makapangyarihan ang mga kauri mo. Huwag kang mag-alala, Sigma. Wala akong galit sa'yo. Napatawad na nga kita sa ginawa mo sa akin eh. Napakaangas ng binatilyong yon. Akala mo kayang-kaya niya si Sigma. Dahil dyan, bigla niya itong sinugod. Bago pa man makailag ang matanda, nahawakan niya na yun sa ulo, kasabay ng pagbalibag niya rito sa sahig ng bahay na gawa sa makapal na tabla. Sa sobrang lakas ng pagkakahampas niya, halos mabasag ang sahig ng bahay ng matanda. Ang kaso lang sa halip na mapinsala ito ng husto, nakita niya itong tumayo na parabang walang nangyari. At sa pagharap nito sa kanya, muli itong nagsalita. Hindi ito ang totoo kong katawan. Kaya kahit wasakin mo to, hindi ako masasaktan. Nagsasayang ka lang ng lakas, Sigma. Mas matalino na ako ngayon kaysa sa inaakala mo. Alam ko mas malakas ka sa akin, kaya ang katawan ko, itinago ko sa lugar na hindi mo makikita. Ang payo ko lang sa'yo, kaibigan, palipasin mo na yung galit mo dahil wala yung magandang patutunguhan. Nagsasayang ka lang ng panahon at oras mo eh. Nang marinig niya ang sinabi nito, muli niya itong sinugod. Pagsuntok niya sa mukha nito, agad niya yung itinulak sa dingding ng bahay hanggang sa tumarak sa katawan nito ang mga nakausliroong pako. Di pa siya nakontento. Paulit-ulit niya itong inatake hanggang sa kumalas na ng tuluyan ang bawat parte ng katawan nito. Nang mamatay na ang nilalang, dali-dali naman yung naagnas hanggang sa mawala ang bakas nito sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, ramdam na niya ang mga kapitbahay nitong nakatunog sa ingay na dulot ng paglalaban nila. Kaya kahit marami pa siyang gagawin sa lugar, napilitan siyang tumakas. Kinabukasan, naglibot siya ng bayan upang matingnan ang estado ng ari-arian ng matandang mangkukulam. Inakala niya kasi na wala nang nagpapalakad sa mga ito. Pero pagdating niya sa lugar na yon, muli niyang nakita ang binatilyo na nag-aasikaso ng kanilang mga negosyo. Hindi ito maaari. Paano nangyari ang bagay na to? Dahil sa mga palaisipang bumalot sa kanyang isipan, kung kaya't nagdesisyon siyang pag-aralan ang kakayahan ng nilalang. Ilang araw din siya noong nagmanman pero wala siyang nakitang kakaibang bagay na posibleng pinagmumula ng abilidad nito. Kalaunan, muli siyang nagdesisyon na wasakin ang binatilyo. At sa pagkakataong yon, sinunog niya ang mismong tahanan nito sa paniniwalang yon ang magpapalayas sa nilalang. Ang kaso lang, pagkaraan ng ilang linggo, muling naitayo ang bahay. At sa kasamaang palad, tinulungan pa ito ng mga taong naniniwala sa binatilyo. Dahil sa pangyayari, napagtanto ni Sigma na mahirap lipulin ang mga nilalang sa bayan. Kaya naman sa halip na pagtuunan nito ng pansin, nagdesisyon siyang hanapin ng matanda sa mismong bundok ng Busa. Naniniwala siya na dito ito nagtatago, pero sa kasamaang palad wala siya roong nakita. Hindi nagtagal, napilitan siyang umuwi para magsaliksik. Ang buong akala niya, marami pa siya noong panahon, pero lingid sa kanyang kaalaman, limitado na lang ang oras na natitira. Dahil makalipas ang isang buwan, may nangyaring hindi kaaya-aya. Isang hapon, habang abala siya sa pagtuntun sa matanda, may dumating na bisita sa kanyang pamamahay. Tinig pa lamang nito na pahinto na siya sa kanyang ginagawa dahil ang tinig na yon napakapamilyar para sa kanya. Dala ng kuryosidad, dali-dali siyang tumungo sa entrada ng pinto. Pagbukas niya rito, nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niya ang matalik niyang kaibigan na si Dakil. Walang sabi-sabi, agad siyang umatras para depensahan ang kanyang sarili. Inakala niya kasi na aatakihin siya nito, pero nagkamali siya. Pagdistansya niya rito ng bahagya, agad siya nitong nilapitan at niyakap.
nagsimula na rin itong umiyak na para bang totoo ito. Nang mapansin naman niya ang ginawa ng nilalang, hindi niya maiwasang mapaisip. Sinasabi ng puso niya na totoo ang nakikita niya, samantalang ang utak niya naniniwalang kasinungalingan at pagbabalat kayo lang ang kanyang nasisilayan. Kaya sa halip na kausapin si Dakil, napilitan siyang itulak ito hanggang sa makalabas na ito ng kanyang tahanan. Alam kong naguguluhan ka lang, Sigma, pero darating ang oras na maniniwala ka rin. Totoo kami, hindi ka niloloko ng iyong paningin. Wala nang sumpa sa baryo, kaya lahat ng mga nawala nakabalik na. Maraming salamat, Sigma. Maraming salamat. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad niya itong narinig na umalis. Nang mawala na si Dakil, napaupo lang naman siya sa sahig habang umiiyak. Gusto niyang paniwalaan ng lahat ng yon, pero alam niya na masyado itong imposible. Mismong ang kanyang maestro na kasi ang nakapagsabi na wala ng paraan pa para maibalik ng buhay ang mga kadugo niyang nawala. Pagtungtong ng gabi, para siya noong taong nagtatago sa sarili niyang multo. Sa kabila ng kakayahang tangan niya, para na siyang aligaga at hindi na halos mapakali. Minuminuto niya itong naiisip, lalo na yung mukha ni Dakil na nasilayan niya kanina. Dala ng matinding kalituhan, tinawag niya ang 3 bathala na nagsisilbi niyang gabay. Pagdinig ng mga ito sa kanyang pakiusap, dali-dali naman itong nagpakita sa lugar kung saan siya naroon. Pinuno ng karunungan, nandito na kami alinsunod sa iyong kahilingan. Nang marinig niya ito, agad siyang napatingin sa 3. Maya-maya pa, dito na rin niya inilahad ang pakay niya. At sa kanilang pag-uusap, maingat nilang tinalakay ang tungkol sa kanyang pinoproblema. Marami silang pinag-usapan noon, pinuno, pero sa bandang huli, wala rin silang natuklasan. At ang payo sa kanya ng 3, puntahan ang baryo para mapatunayan kung nagsasabi ba ng totoo ang kanyang nasilayan. Dahil sa sinabi nito, napagtanto niya na ito na lang ang magagawa niya. Naisip din niya na kung totoo man ang sinasabi ni Dakil sa kanya, sa lugar na yun siya makakahanap ng kasagutan. Mga kasagutang alam niyang mag-aalis sa mga pagdududa na unti-unti nang bumabaon sa kanyang puso. Matapos naman niya itong marinig, hindi na siya nagsayang ng oras. Ora mismo, tumungo siya sa baryo para kitain ang kanyang mga kadugo. Habang binabagtas niya ang daan, sinigurado niya sa kanyang puso na wawasakin niya ang lahat sa sandaling mapatunayan niya na hindi yon totoo. Itinaga na rin niya sa bato ang kaluluwa ng matandang mangkukulam na paparusahan niya ito hanggat sa siya ay nabubuhay. Para kay Dakil, ang panlalaro nito sa kanyang mga mahal sa buhay ay isang kasalanang walang kapatawaran. Paunti-unti, namuo na naman ang galit sa kanyang puso. Ilang minuto pa ang lumipas. Tanaw na niya ang lugar kung saan niya itinago ang baryo. Noong una wala siyang napapansing kakaiba, pero habang papalapit siya, ramdam na ramdam niya ang presensya ng mga kadugo niya. Maya-maya pa, biglang bumungad sa kanya ang entradang baryo na minsan niyang pinagtirahan. Pagsilay niya rito, sumambulat sa kanya ang mga tahanang minsan na niyang nakita na gumuho. Bagaman gabi na, kapansin-pansin ng mga batang naglalaro sa daan. Buhay na buhay ang baryo, animoy walang karumal-dumal na nangyari rito. At sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, hindi niya maiwasang maniwala sa nakikita niyang milagro. Posible kayang pinawi ng mangkukulam ang sumpa? Pero, paano? Masyadong imposible na matupad ang ganitong kahilingan. Hindi to kapani-paniwala. Bagaman punong-puno ng pagdududa, sinikap niya pa ring pasukin ang baryo. Maya-maya pa, dito na sumalubong sa kanya sila Hubra
at ang dalawa niyang lolo. Nakita niya rin noon ang mga pinuno na masayang nag-uusap-usap habang nakikipag-inuman sa bawat isa. At sa estado ng mga to, parang wala tong problema. Maya-maya pa, dito niya nasilayan si Dakil na nagmamadaling tumatakbo papalapit. Pagharap nilang dalawa, agad siya nitong niyakap habang nagwiwika sa kanya ng, "Masaya akong bumisita ka, Sigma. Sinasabi ko na nga ba hindi mo kami matitiis. Tayo na, hinihintay ka na nila." Paghila nito sa kanya, agad nilang tinahak ang daan patungong sentro. At pagdating nila sa lugar, nagsipalakpakan ng mga tao roon. Lahat ay labis na natutuwa na parabang ilang taon siyang nawala. Dahil sa pangyayari, paunti-unti nawala sa isip niya ang mga pagdududa. Ano man kasi ang gawin niya, hindi niya maipagkakaila na totoo ang mga bagay na kanyang nakikita. Hindi nagtagal, nilapitan siya ng lolo niya para yakapin at kausapin. Ikinuwento nito ang lahat ng pinagdaanan ng baryo sa ilang taon niyang pagkawala. Pagtatapat pa nito sa kanya na nung mawala siya, marami ang nagsakripisyo para makahanap ng senyales ukol sa kinaroroonan niya. Ang kaso lang, sadyang hindi siya nito natagpuan, kaya kalaunan itinigil na lamang nila ang paghahanap. Dagdag pa nito na, para maigante ang pagkawala ni Sigma, sinukol nila ang mangkukulam ng busa hanggang sa tuluyan na nila itong mahuli. Nabanggit din ito na, magpahanggang sa sandaling yon, nakakulong pa rin sa lugar nila ang matanda. Alam mo, Apo, isang buong taon naming hinanap ang demonyong yon. Mabuti na lang talaga hindi siya umalis sa bundok at may mga taong nakapagturo sa kanya. Nung mahuli namin siya, agad namin siyang tinakot na papatayin para ibalik ka, pero hindi siya natinag. Kaya naghintay kami at pilit na nag-isip ng paraan kung papaano ka mahahanap. Marami kaming naging kabiguan, pero sa bandang huli kami ay nagtagumpay. Malaya na ang baryo at higit sa lahat, nakabalik ka na. Sa ngayon, wala na tayong dapat isipin, kundi ang buhay natin sa pang-araw-araw. Pagkarinig niya sa sinabi nito, hindi niya maiwasang mapasagot ng, "Lolo, nasa namang kukulang? Gusto ko siyang makita. Marami akong itatanong sa kanya. Mga bagay na maging kayo man ay hindi niyo mauunawaan." Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siya nitong sinamahan patungo sa bahay kung saan nakatago ang kulungan ng mangkukulam. Pagpasok nila roon, agad na sumampulat sa kanya ang matandang butot balat na at nanghihina. Sa estado nito, mukhang hindi yun pinapakain ng tama. Wala na rin itong kahit na anong karga sa katawan, kaya sa madaling sabi, isa na lamang itong ordinaryong matanda. Ngunit pagpang-abot nila ng tingin, nakita niya itong ngumisi sa kanya. Hindi niya mawari kung anong ibig nitong sabihin, pero may kutob siya na meron itong nalalaman ukol sa mga nangyayari. Walang sabi-sabi, agad niyang binuksan ang kulungan at mula sa loob, dinarag niya papalabas ang matanda habang paulit-ulit itong minumura. Sa kasagsagan ng paggawa niya rito, ipinaramdam niya rito ang nakakabulag at nakakasunog niyang presensya. Kaya naman di pa man niya yun tinatanong, panay na ang pagsisigaw nito habang paulit-ulit na nagmamakaawa. Paglabas nilang dalawa ng bahay, tsaka niya ito pinahiga at dinagana ng kanyang paa. Tinutukan na rin niya yon ng nakuha niyang kawayan habang nagwiwika rito ng, "Anong ginawa mo sa akin? Magsalita ka! Ano?" Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, mas lalo lang yung humagulgol sa pag-iyak habang humihingi ng tulong. Dahil dito, kung kaya't nagkagulo sa loob ng baryo. Dali-daling pumunta sa kinaroroonan nila ang kanilang mga kasama para awatin siya. Pagdating ni Dakil sa kinaroroonan niya, agad siya nitong pinalayo ngunit hindi man lang siya nito mapausog ng kahit 1 metro.
Nang mapansin naman yun ni Hubra, tumulong na rin ito, pero ganun pa rin ang nangyari. Kaya naman hindi na nagdalawang isip ang magkaibigan na gamitan siya ng pangalan ng Tiyor. Inakala kasi ng mga ito na kaya siya nitong paamuhin, pero nang marinig ito ni Sigma, hindi man lang ito umepekto sa katawan niya. Maya-maya pa, nang medyo manawa na siya sa dalawa, banayad niyang inalis ang mga kamay nito habang nagwiwika sa mga ito ng, "Pasensya na kayo. Pero may gusto lang akong malaman sa matandang yan. Sa ngayon hindi ko pa ito pwedeng sabihin. Pero darating ang panahon na mauunawaan niyo rin." Habang binabanggit niya ang mga katagang yon, di niya maiwasang tumulo ang kanyang luha. Kaakibat ng kanyang mga sinasabi ay ang bigat ng kanyang damdamin na pilit niyang sinisiil. Alam ni Sigma na sa mga sandaling yon, hindi niya kailangan magpakita ng emosyon kung hangad niya na malaman ang katotohanan. Hindi naglaon nang makuwala na siya sa bisig ng mga ito. Muli niyang nilapitan ng matanda ng may buong katapangan. Ipinaramdam niya rito na wawasakin niya yon anumang oras kung sakali mang hindi ito susunod sa kanyang nais. Pagramdam ng mga tagapangalaga sa kanyang presensya, hindi nito maiwasang magulat at mabahala. Kahit sila dakil noon, literal na natigal po sa kanilang kinatatayuan. Ramdam na ramdam kasi nila na ang lumalabas na enerhiya kay Sigma ay hindi pangkaraniwan. At kung hindi sila nagkakamali, isa itong enerhiya na tanging ang mga ninuno lamang nila ang nagkaroon ng kakayahan na matangan. Dala ng kuryosidad, hinayaan nilang gawin ni Sigma ang binabalak nito. Dahil dito kung kaya't nagkaroon siya ng pagkakataon para makausap ang mangkukulam ng masinsinan. Alam kong hindi ito ang totoo mong katawan. At alam ko rin na parte ito ng panlalaro mo sa akin. Bakit? Bakit mo kailangang guluhin ang mga taong matagal nang nawala? Anong kasalanan nila? Bakit mo pinaglalaruan ang kanilang mga kaluluwa? Pagkasambit niya ng mga katagang yon, ramdam niya na narinig ito ng lahat. May mga napapansin na rin siyang nag-uusap-usap, pero hindi niya ito inintindi. Basta ang ginawa niya, nakatitig lang siya sa matanda habang hinihintay ang mga kasagutang magmumula sa bibig nito. Akala ni Sigma hindi aamin ang nilalang, pero kalaunan, nang magkaroon na ito ng lakas ng loob, tsaka ito biglang sumagot sa kanya ng, Hindi kita pinaglalaruan. Totoo ang mga nakikita mo, Sigma, kaya magtiwala ka. Nangyari yan dahil gusto kong balikan ang kabutihan ng mga sakripisyong ginawa mo. Dahil sa iyo nakamit ko ang antas na ito. Kaya naisip ko na suklian ang lahat ng ito sa pamamagitan ng pagbabalik ng mga bagay na matagal ko nang kinuha sa iyo. Sigma, bakit ka pa nilalamon ng galit? Gayong ang pangarap mo ay naisakatuparan ko na. Ituring mo itong kabutihan ng aking loob, Sigma. Mula ngayon, inaasahan ko na mabubuhay ka ng payapa kasama nila. Nang marinig naman niya ang sinabi ng matanda, hindi na siya nakapagtimpi. Walang sabi-sabi, agad niya itong sinuntok sa muka hanggang sa mabasag na ang bungo nito. At pag-agos ng dugo nito sa lupa, paulit-ulit niya pa yung tinadyakan hanggang sa tuluyan ng magkadurog-durog ang mga buto nito sa katawan. Matapos nun, kinaladkad niya ang bangkay hanggang sa maitapon niya na ito sa labas ng baryo. At pagkaraan ng ilang minuto, bumalik siya sa kinaroroonan ng mga kadugo niya na para bang walang nangyari. Sa puntong yon, pinili niyang maging kalmado upang maunawaan ang mga bagay-bagay. Naniniwala siya na hindi pa roon magtatapos ang lahat, kaya kailangan niyang maging matyaga. Dumaan ang mga araw, pinakisamahan niya ang mga kadugo niyang alam niyang matagal ng patay. Ayon sa kanya, gusto naman niya nakasama ang mga ito, pero hindi niya pinahihintulutang matulog siya sa baryong yon.
Tuwing hapon, umuuwi pa rin siya sa bahay niya para magpahinga at magsaliksik ng mga kaalamang posibleng may kaugnayan sa ginamit na salamangka ng matanda. Ngunit sa kasamaang palad, wala rin siyang natuklasan. Ilang linggo rin siyang naghanap ng kasagutan sa mga talaan ng karunungan ni Tandang Agato, pero wala siyang nakitang makapagtutukoy sa posibleng pinanggalingan nito. Marahil ang tinaglay na karunungan ng mangkukulam ng busa ay nakalimutan na sa paglipas ng panahon. Dahil sa ganoong sitwasyon, aminado si Sigma na kahit sa estado niya, nahihirapan pa rin siya. Gayunpaman, di siya noon nawawala ng pag-asa. Sa bawat araw na pagbisita niya sa baryo, sinisikap niyang magkaroon ng masasayang alaala kasama ng mga ito. Palagi na rin siyang tumatambay kasama ng lolo niya dahil sa lahat ng taong nawala sa kanya, yon ang nagdudulot ng matinding kirot sa puso niya. Isang hapon, nang mataong wala silang ginagawa, nagdesisyon silang maglolo na maglakad-lakad sa baryo. Habang binabagtas nila ang daan, nakikita nila ang mga kadugo nilang payapang gumagawa ng kanilang mga trabaho. Lo, sa tingin niyo ho, matatahimik na kaya ang buhay natin kung babalik tayo ng Tondo? Nangungulila na ako sa dati nating buhay. Sana lang talaga, Lo, hindi na lang tayo umalis doon. At bakit mo naman nasabi yan, Apo? Nagsisisi ka ba na pumunta tayo rito? Kung hindi tayo rito pumunta, hindi ka makakarating sa ganyang estado. Ito ang buhay mo, kaya yakapin mo. Palagi mong tatandaan, daan lang tayo rito sa mundo, kaya ang bawat araw ay sikapin mong may kabuluhan at kasiyahan. Huwag mong alalahanin ang mga bagay-bagay dahil lahat ng nangyayari ay merong dahilan. Sa bandang huli, meron at merong kasagutan sa ating mga problemang minsan nating hindi maunawaan. Ang bawat hamon at pagsubok ay biyaya yan, Apo. Kagaya ng panahon, lilipas din yan at sasapit ang bagong araw ng pag-asa. Nang marinig ito ni Sigma, napabuntong hininga lang naman siya. Sa pananalita kasi ng lolo niya, walang duda na totoo nga ito. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakarating na sila sa bukhanan ng baryo. Mula roon, nakita nila ang pinuno ng unang pamilya na abala sa pakikipag-usap sa mga kadugo nito. Paglapit naman nila rito, nalaman nila na gumagawa ito ng bitag para sa mga aswang na mapapadpad kinagabihan. Dito rin ito inilahad sa kanila ang tungkol sa grupong binuo nito na maglilibot gabi-gabi. Dahil sa sinabi nito, agad siyang nakiusap sa pinuno na kung maaari sasama siya sa grupong iyon. Una, wala naman siyang ginagawa. At ikalawa, gusto niyang makapaglibot kasama ang mga kadugo niya. Nang marinig naman yon ng pinuno, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Pwede naman, Sigma. Ang kaso lang, ipinaalam ko na ito kay Pinunong Takil. Kung gusto mong sumama, kailangan mo munang magpaalam sa kanya. Basta kapag sumang-ayon na siya, bumalik ka rito para makapaghanda ka na rin kasama sila. Maraming salamat ho. Mamaya babalik ako dito para ipaalam sa inyo ang desisyon ni Takil. Sige ho, maiwan na namin kayo. Matapos ang kanilang pag-uusap, tsaka naman sila umuwi para makakainan ng hapunan. Pagdating nila ng bahay, nadatnan niya si Lolo Miguel niya na kasalukuyang nag-aayos ng gitara. Musikero kasi ang matandang yon, pinuno, at walang araw na hindi ito nagpapatugtog ng kanyang mga instrumento. Pagsilay naman nila rito, hinayaan lang nila ito. Pagkaraan ng ilang minutong paghahapunan, tsaka na siya nagpaalam para puntahan ang kanyang kaibigan. At sa pagdating niya sa bahay ni Dakil, agad niyang inilahad ang pagnanais niyang sumama sa grupong binubuo ng namumuno sa unang pamilya. At bakit ka naman sasama sa mga yon? Huwag mong sabihin na nalilibang ka na sa panguhuli ng mga aswang, Sigma. Huwag mo nang pakialaman ang trabaho nila.
Di hamak na mas marami kang magagawang makabuluhang bagay dito kaysa sumama sa kanila. Nang marinig naman niya ito, agad naman siya roong nakiusap. Sige na, Dakil. Alam mo naman, hindi ako kumikilos ng walang dahilan. Kung gusto mo, sumama ka na rin sa amin para naman kahit papaano makapaglibang ka rin. Masyado ka ng tadtad sa trabaho. Minsan kailangan mo rin magliwaliw para maramdaman ang totoong rason ng buhay mo. Ano, sasama ka ba? Dahil sa kanyang sinabi, tanging pagtawa lang naman ang naging sagot nito. Maya-maya pa, hindi na yon tumutol sa kanyang plano. Malugod siya nitong pinaunlakan sa kanyang nais dahil alam nito na hindi niya yon titigilan hanggat hindi ito sumasang-ayon. Oo na. Sige, abisuan kong pinuno ng unang pamilya na sasama tayo. Pero alalahanin mo, hindi ito araw-araw ha. May mga importante tayong gagawin. Kaya bukas ihanda mo yung sarili mo. Nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali naman siyang lumabas ng bahay habang nagpapasalamat sa kaibigan niya. Pagtungtong ng 7:00 ng gabi, nadatnan nila ang grupo na nakahanda na. Kanina pa sana yung aalis pero napilitan nitong maghintay sa kanila. Pagsilay naman ng mga ito, dali-dali na itong nagsikuha ng kanilang mga armas. Kalaunan, nagsimula na ang pag-usad ng grupo. Mula sa kanilang baryo, nilibot nila ang mga kakahuyang nasa karatig lugar lang. Habang umuusad, maigi nilang pinakikiramdaman ng paligid sa mga posibleng nilalang na umaaligid. Ang problema lang, wala silang nakitang kahina-hinala noon. Akala nila di na sila makakahuli, pero ilang kilometro ang layo mula sa baryo, may nadatnan silang nayon na pinagpipistahan ng mga tiktik. Hindi nila mawari kung saan nagmula ang mga ito, pero sa estado ng mga yon, mukhang meron ito roong pakay na biktima. Pagsilay naman doon ng grupo, dali-dali silang naghiwa-hiwalay para magtago sa mga bato. Habang ginagawa nila ito, mabilis nang gumagapang ang iilan sa kanila para makalapit sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas nang makalapit na ang grupo, tsaka ito umihip ng mga tigalpo sa hangin. Pagkasambit nila ng mga buhay na salita, dito na sila matapang na nagpakita para sugurin ang mga nilalang na yon. Ngunit pagtayo nila sa kanilang kinaroroonan, nakita nila ang mga tiktik na bigla na lamang nawala. Maya-maya pa, may narinig silang ungol di kalayuan sa bahay kung saan nila ito nakita. Dala ng kuryosidad, nilapitan ito ng kanilang mga kasama hanggang sa bumungad sa kanila ang mga tiktik na tinuhog gamit ang mga sanga ng puno. Sa estado ng mga ito, hindi na yon magtatagal, kaya nang masipat ito ng grupo, pinagdudahan nila na kagagawa nito ni Dakil. Ngunit nang tulungan nila ito, hindi nito inamin na siya ang may gawa ng bagay na yon. Maging ito man hindi nakita ang mga pangyayari dahil sa wala itong naramdaman na kumilos. Nang marinig naman ito ng grupo, hindi na yon nagsalita pa. At sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, napansin ni Sigma ang mayat-mayang pagtingin sa kanya ng kaibigan niya. Bakit, Dakil? Ano yon? Wala naman, Sigma. Sa bahay na lang natin pag-usapan itong mga kuro-kuro ko. Okay. Teka lang ha. Totoo kaya itong nararanasan ni Sigma ngayon? O isa tong matinding panlilinlang ng mangkukulam ng busa? Di ba hindi natin masasabi? Kasi alam natin na naabot na ng mangkukulam ng busa yung rurok ng kakayahan niya. Kasi sa dami ng tinapos ni Sigma dun sa dimensyon kung nasan yung mga kadugo niya, nabanggit naman dito sa kwento, lahat yon hinigop ng mangkukulam ng busa. So ako medyo alanganin ako rito na itong dinadanas ni Sigma ngayon totoo. Kung totoo man, napakaganda. Kung hindi, nakakatakot na stress. At pag tawag dito, yung parang yung nangyayari na yung masasayang bagay sa'yo tapos biglang babawiin, nakaka-frustrate. Yun ang mararanasan ni Sigma dito. Kung sakali mang hindi totoo. Okay? Pero yung episode 17 guys, ilalapag natin yan mamayang gabi.
Madali lang yung ilalambing ko. Kahit 3K likes lang, okay na ako ron. Tapos kita-kits tayo mamayang gabi para sa episode 17. Okay? Yun lang. Kita-kits tayo sa episode 17. Maraming salamat.